Open ng photo na yun. Hoy! Kasi kami pa ito kasi pinamahal ko yun. Ba't ang suka Mas gugustuhin ko ng maging dukha kaysa magkaroon ng ganitong mukha. Uy, play mami. Tanang mo na. Sige, May, salamat. Good morning, Mrs. Aquino. Our Father in heaven, holy be your name, your kingdom come, your will be done, on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread and forgive us our sins, as we forgive those. Pare. Oh, ano yan? Hindi na. Ano ba yan eh? Karibogs! Bogs, sige, pota lang mo rin tao. Uy, mo ito sabihin na yun. Ano? Umangis na yung misis sa kilo. Ulit. Kalupan mo. Mga tapos na pota na eh. Kasi, kalingwan. Ganun pa na ako. Kain na ako. Sige, pota. Uy, no. Kaya palangan. Patangaman, igaral ko pa. Ha? Mopya na ka mamuhay. Tara, manda na ka. Mopya na ka mo. Alat pa na ako na ng klase. Good morning, sir. Good morning, sir. Kailangan natin sa hindi dali rin. Oh, pulang tayo practice. Meron ng tricky. Sama mga class doon. Kaya tama sa natin. Balo lang yung mga yan eh. Pero kung nag-umonto yung nila niya, kaya kailangan may amin. Para sa beach. Akademita pare. Contract details na. Next year, bigit-bigit ako next year naman. Buyan na lang yung sandela. Yutaan mo mga euro. Kita mo yung tarang niya. Yung pare, pang malususuan kasi gabi ka. Oo, tatulong na susunod. Susunod eh. Kanan tayo. One sheet of paper, you'll take your quiz.
remind everyone that cheating is a serious offense. Eyes on your own paper. Yung mga pasimple dyan, I have your names. Okay, class, time's up. Pass your papers forward. Late papers will not be accepted. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Oh, yung mga cheaters dyan, nakalista yung mga pangalan niyo sa akin. Mr. Umali, Simi, at the faculty hall. That will be all. See you next week, class. Goodbye, Mr. Camacho. Aro, may hirap ka yata, boy.